Well, hello mga bitikon kag mga rekison. Gusto nyo ba lamang kausar kamo sang t-shirt nga kampyon? MA! So sa lahat dyan na gusto magsuksok ng t-shirt na mahumok at manami ausaron sa lawas at may aesthetic na design, kumuha ka na ng kalente na t-shirt. Dahil sa comfort pa lang, sa humok pa lang ng fabric, pwede mo tong usarin kahit adlaw-adlaw at hindi pa ito bumabaho. Ay sus, grabe talaga yung ginamit na tela dito. At saka sa design ay panalong-panalo talaga ito. Pag inuusar mo ito ay dudubli at titriple yung kagapuhan mo at kagandahan mo. As of now, 3 pa lang ang limited na mga designs ng t-shirt na ito. Kaya magmadali na kayo kasi mabilis itong maubos. Palaminday-laminday pa kayo dyan. Tapos kung naubos, babasulin nyo ako. Sasabihin nyo na, ay wala na ganitong size. Kasi pahinay-hinay ka pa Dasiga na bala. Kung gusto nyo maka-avail ng ganitong t-shirt, pumunta kayo sa Caliente Cafe sa may 10th Lacson Street, Bacolod City. Base hindi pa kayo nakatultol yan ha. Sa may Tops 88 Car Wash niyan. Sa loob niyan, sa sulod niyan, pagpasok nyo, makikita nyo dan yung logo ko, yung Caliente Cafe. Karon pang tuslokon ko na karon mga mata nyo do mga bulag kamo. Pumunta kayo doon dahil limited lang ang mga sizes nito at saka yung design. As of now, we have 3 designs na pwede nyong makuha agad-agad. At meron kayong pagpipilian. Meron kaming regular fit para sa mga millennials at meron kaming mga box fit para naman sa mga Gen Zs na medyo madako balang gusto nila na t-shirt nan. Meron kami niyan, kumpleto kami sa mga fit na mga t-shirts. Ang hindi lang namin kumpleto, isang supply dahil mabilis maubos ito dahil napakaganda talaga ng t-shirt na ito. Ay, aesthetic na mahumok pa yung mga tela na ginamit dito. Hindi ka talaga mahuhuyan kung makakuha ka ng t-shirt na ito. Ay, madugangan talaga yung pag-sexy mo. Special thanks kay Brian sa photoshoot at paggawa ng t-shirt at syempre sa mga designs kay Mr. Dante Boy. MA! Yo!